Te, asa din ang kuhaan dapita? Sitio Bulbulon. Sitio Bulbulon. Nga dire. Are mo kuno dapita tambungon, tambungon mo kuno ang sitio. Awa ka ka bantayan ng Sitio Bulbulon sa tambungon? Sa karan diri nga kanang kuan mga prutas man. Ano inana? Ang mga prutas ang mga pangan? Ang palaya, Sitio? kalamansi, saging, ana. Ano ba? Wala may inana nga kuan. May Sitio Bulbulon? Ay, ilad lang dito siguro ka ito. Eh, kinsa man na? Nakoy ka, kuhan ba? Chatmeat. Wow! Taga Sitio Bulbulon kuno siya. Abangan na pa na. Baday ko ang dali. Wala inana oy. Chat magutan. Taga di inday ka. Sana all. Taga Tambungon. Sitio Bulbulon. Ano ni mo inana? Ito mo ko. Okay, bitaw. Pinood ko na, pinood. Asa man na ina? Alam mo, nangungutana bitaw ko direct. Kay, nabag di Sitio Bulbulon. Baday. Binuang na ito. Mga ako na rin, mga prutas ra na rin. Prutas. Uwang ano ba gumalila? Gumamila. Oh, gumamila na. Hmm. Wa may inana? Awa na yung Sitio Bulbulon na. Sige te, na may magpagas. Magaling kang kupal ka. Thank you. Wag yun din yan mga idol. Wala yung Sitio Bulbulon din ang mga idol. Wag yun yung Sitio Bulbulon din mga idol. Pero nabiyag yung lugar ng nanap mga idol. Sitio Bulbulon. Pero ganun na pita, wala. Wala yung lugar na Sitio Bulbulon.